i-share ko po sa inyo yung aking konting magazine collection. Mga magazine na nakolekta ko nung ako estudyante pa lang at nag-aaral at nagre-review ng mga nakatulong sa aking paglaki. Joke lang. Okay, kung gusto mo mas makilala at mapanood pa ang aking mga videos, please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell. A few moments later. Ayun, kapamilya, so dahil sobrang excited na akong i-share sa inyo kung ano ba yung mga magazine collections ko, eto na, sisimulan ko na. So, parang kinategorize ko siya para naman hindi halo-halo yung pag-share ko or pagpapakita ko ng mga cover girls. So, paborito yung cover girls sa mga FHM fans yan. So, eto, unang-una, yung mga ating mga starstruck graduates. Pakita ko. Ayusin natin para mas okay siya. Nakita. Unang-una, syempre, starstruck ng mga nag-cover Jeneline Mercado. Ayan. Diba? Ganda, sobrang sexy. Hindi bastusin yung kuha sa... Ito yata yung first cover niya. Dalawang cover niya yung meron ako. Na-collect ko. Next, baba muna natin. LJ Reyes! LJ Reyes. Alam ko, twice din nag-cover si LJ. Ayun, nakita ko. Ay, isa. Wow, diba? Sa mga FHM fans yan, sa mga fans ni LJ. Meron ako ng magazine niya. Actually, meron akong extra nung parang may pangpang siya. Kasi nakita ko yung isa, tapos umalis na siya, punta na siya ng Amerika, napunta siya sa akin. So, sa mga fans ni LJ na nagko-collect ng mga magazines niya, pwede ko pong ibigay sa inyo itong isa dahil meron naman akong copy nito. Message na lang po ako sa Facebook ko or sa Instagram or dito po sa... Wala pala, di pala pwede mo comment dito sa video na to. So, hanapin nyo na lang po yung mga social media accounts ko. Pwede nyo pong hingin sa akin itong magazine na to. But, at sino ba naman ang makakalimot kay Katrina, di ba? Katrina Halili, isa sa mga starstruck graduate sa sobrang sexy. So, ayan po. Meron akong cover niya. Ito, 2008. Kailan na ba ito? February 2008. Ayan, meron ako. Tapos, meron din po ako noong October 2006. Ayan. Sobrang sexy, di ba? Parang, bakit ganon? Pag tumatanda sila ng konti, mas lalo silang sumisexy. And si Iwamoto. Si Iwa, di ba half Japanese po yata? Sobrang sexy din yung Iwa. Ganda, di ba? And si Christine Reyes, isa sa mga hot moms namin. Sobrang sexy pa rin kahit meron na siyang anak. At alam ko, nag-top din siya din, di ba? Naging number 1 din siya, sexiest woman in the Philippines. 2009. Ayan, kakalan ko, di ba? And si Jackie Rice. Isang starstruck na yun, ano? And si Raisa Sinon. Sobrang sexy. Raisa Sinon. Ang ganda-ganda niya dito sa cover nito. Kaya naman, tungtuwa ako sa cover na to. Ito sa mga paborito ko. Parang ang angas ng dating niya dito. Basta ang ganda niya. And si Rich Asuncion. Sexy. Eto naman, isa sa mga paborito kong cover ni Ellen Adarna sa FHM, diba? Ayan na. Paborito ko ito kasi parang napaka-inosente, hindi bastusin tignan, napaka-angelic ng mukha. Kasi ang ganda na ito. Kaya tuwa ko talaga sa cover niya na to. And isa sa mga paborito kong cover na to, alam ko sinuot to sa Thailand. Tapos ito ang elepante yung nasa likod ni Lovey Po. Sobrang gandang-ganda kasi talaga kay Lovey Po. Yung morena beauty niya, parang napaka-Pilipina. Tapos, lalo na nung nakita ko siya sa personal, tapos nagpa-picture ako sa kanya. Sabi ko, ang ganda pala ng babae ko talaga sa personal. Kaya naman, paborito ko itong cover na to. Tapos, ito naman controversial na cover. Sinabi nila parang, alam ko, may nabasa ako, sabi nila racist. Kasi yung original cover talaga nito, meron siya sa background niya na parang mga babae na hindi kasing puti niya. Parang sinabi na yung parang ang labas, parang
siya maganda kasi maputi siya. Parang kaya sinabi ng tao na napaka-racist naman nung cover. So, ang ginawa nilang ng FHM para walang issue, kahit hindi naman yun yung gusto nilang sabihin or tukuyin para dun sa cover na to, eh, tinanggal na lang yung pictures na yun at pinalitan nito. Ano? Trivia ba? Ano ba? Pwede i-share. Tapos isa sa mga iconic, ano naman, mga iconic covers. Siyempre si Joyce Jimenez, diba? Pantasya ng bayan yung dati. So, I feel old, parang nabutan ko pa rin siya as Pantasya ng bayan. So talagang, I consider this cover as very iconic. Ito yata yung alam ko comeback niya sa FHM kasi nag-cover na rin siya dati pa. Pero siyempre, wala ko nung mga magazine na yun kasi hindi pa ako 18 na. And sino ba naman ang makakalimot sa isa sa mga pinakasikat na naging cover girl ng FHM? Eh, itong si Diana Zubiri, lalo na nag-pictorial sila, di ba? Doon sa may flyover. Hindi ko alam kung saan flyover yun. Basta, naging controversial na napanood ko pa yun sa TV and I was just 9 or 10 years old that time. Hindi ko alam kung itong issue yun. Ayan, Diana Zubiri yan. Tapos, nung bumalik naman siya, nag-cover siya ulit. 2008, meron ako ulit. Ayan, diba? And for the Hot Mamas category, unang-una, share ko sa inyo ito. Ayan, isa sa mga napaka-sexy pa din hanggang ngayon, si Miss Sunshine Cruz. O, diba? Talagang naalagaan po nila yung katawan nila hanggang ngayon. Siguro grabe po yung pagda-diet nila. Exercise. And sa mga 90s, ano dyan, 90s, mga binata ng 90s, kilala niyo po syempre, si Miss Ina Raimundo. Parang hindi nagbago yung mukha. Kung ano yung nakikita ko dati na itsura niya nung maliit pa ako, tapos ngayon, eto pa rin, parang di nagbabago, hindi tumaganda, diba? Kasi sa mga iconic covers to ng FHM for me. Kaya naman nung nag-cover siya for this, talagang binili ko talaga. Hinanap ko. At ito, isa sa mga magagaling na actress, diba, ng Pilipinas. Si Miss Yula Valdez. Nag-cover din siya. Napaka-sexy pa din kahit medyo maedad na, diba? Galing. Idol yan. Pagdating sa acting yan, galing. Kaya iconic din para sa akin tong cover na to. Tapos, isa sa mga nakita ko na pinakamaalaga sa katawan kasi nakikita ko sila sa Instagram. Ito naman si Miss Aubrey na hanggang ngayon sobrang sexy pa din. Diba? At naging paborito ko siya lalo nung sumali siya ng Survivor Philippines na minsan na sobrang pagka-fan ko, nagtitweet pa ako sa kanya. Tapos nung nag-reply siya, ala, damas ko po, tuwang-tuwa ako. Pero yung mga covers niya, diba, sa FHM, isa siya sa mga ino-consider ko as icons ng FHM. Hindi siya magsalita, gulo-gulo. Tapos, eto, isa sa mga nagpasikat naman sa For Him magazine or FHM magazine is, syempre, si Angel Locsin. Ulit, napansin siya nung nag-dar na siya, diba? Sobrang sexy nga naman talaga niya doon. Or dun sa Mulawin. Kaya naman, ayun, nung naging cover siya ng FHM, yung first cover niya, hindi ako nakabili kasi high school pa lang ako noon. Bawal pa, diba? Hindi pa ako makabili. Kaya, kung sino man po yung merong first cover ni Angel sa FHM, sana bigay niya na lang sa akin. And, eto, sa mga pinakamaganda sa Pilipinas, eto yung first cover niya. Ito lang, Marian Rivera. Itong magazine na to, may kwento to. Kasi, sa pagkakaalam ko, nagkaubusan sa mga bookstores and magazine stands. As in, ito totoo kasi isa ako sa mga naghanap, isa ako sa mga naghalughog ng mga magazine stalls at wala talaga akong makita. Nabili ko to parang last week of January na nung nagkaroon yata sila ulit ng stock. Nung nagkaroon ng delivery kasi sabi nung nagtitinda parang nagkakaubusan na daw talaga. Alam ko isa to sa best-selling magazine nila of all time. Diba? Kaya naman, maswerte kasi nakakuha pa ako ng copy. Tapos yung second cover niya, ayan, diba? Napaka-classy, hindi bastusin yung dating. Maganda pa rin yung kinalabasan. Hindi naman sobrang sexy. Diba? Ang galing ng photographer dito sa photoshoot na to. Ganda.
So, yun. Yun na muna yung ilan sa aking mga magazine collections na i-share ko sa inyo kasi napakahaba na ng video na to. Hi Kapaumigas! Maraming salamat sa panonood ng vlog na to at sana na-enjoy mo at mas makikilala ko pa ako sa mga susunod na video. Bye-bye! God bless!